of Christ's coming on earth. Importante po, kailangan bawasan natin ang hello, ayan. Importante po, maintindihan natin, ano ba ang mensahe ng pagdating ng Panginoon? Kasi, pag hindi maliwanag sa atin yan, baka sasabay tayo sa pamamaraan ng mundo. So, bakit pa nilagyan biblical? Why? Because we only base our faith in the Bible. Yes. Isa po sa pinapaniwala ng EFC is we believe that the Bible is the Word of God. Amen. So, anything written in the Bible is God's Word. Amen. Now, linawin natin, wala pong sinilagay sa Bible kung ano ang eksaktong birthday ni Lord. Yes. So, December 25 is not really the birthday of our Lord Jesus Christ. Na, Brother Ariel, tingnan natin yung panahon. Ikaw, nagtatravel ka sa iba't ibang lugar. Kung ngayon, titingnan mo sa Jerusalem ngayon, sa Middle East, ano ngayon? Taglamig. Okay? Winter, di ba? So therefore, ang sabi sa Bible, nilabas na mga pastol ang kanilang mga tupa. So ibig sabihin, nabakante ngayon yung sabsaban. Nabakante yung manger kasi nilabas si Stellara yung mga tupa. Ibig sabihin, hindi taglamig yun. Doon pa lang, medyo iba na. Okay? Kasi kung taglamig yun, hindi lalabas. So wala talagang pwesto si Lord. Pero dahil hindi taglamig, nilabas. Kaya nagkabakante ngayon doon sa sabsaban. Okay? Pangalawa, walang date na nilagay. So tao lang ang naglagay ng date. But again, di naman kasalanan kung, alam ko, kumain kayo ng hamon kagabi, tapos mga fruit salad. Di naman masama. Pero gusto ko lang sabihin, the meaning of Christmas is Jesus. Therefore, if you have Christ in your life, then every day is Christmas. Yes. Okay? Klaro ba yan? Okay, kasi nagbibigayan, may nag-text sa akin, nakakatakot eh. Pasko ngayon, so ito ang tamang panahon na lapitan ang mga kaaway mo at yakapin sila. Yakapin sila ng mahigpit hanggang mamatay. Okay, sasabi ko, ibang klase naman ito ng text na ito. Okay, joke lang naman yun. Pero again, love must be shown not just during December 25. Because if you have Christ in you, you will love everybody every day. Okay? So let's examine the Bible. This is my job. Ito ang trabaho ng pastor. Ipakita ang katotohanan para mga tao magkaroon sila ng kaliwanagan. Amen. Okay? So, dinidivide ko yung pag-aaral natin. Bakit bumaba si Kristo? Kailangan maintindihan natin ang main reason why Jesus came to earth or on earth in a human form. Okay? Una, the importance of man to God. Kasi dapat maintindihan natin, bakit bumaba si Lord? Kasarap-sarap ng buhay niya sa langit. Ibababa sa lupa. Anong dahilan? Okay, kasi una, gusto ko ipakita sa atin muna, napaka-importante ng tao sa Diyos. Yes. Alam niyo bakit? Genesis 1:26-27. Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness. Kasi, sa lahat ng nilikha ng Diyos, tao lang ang nilikha niyang kawangis niya. Okay? Kaparehas talaga. So that they may roll over the fish in the sea, and the birds in the sky, over the livestock, and all the wild. So God created mankind in His own image. That's what made man important before God. Okay? Tingnan natin ha. Genesis 2:7. Then the Lord God formed a man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being. Bakit importante ang tao sa Diyos? Kasi inilagay ng Diyos sa kanya ang kanyang espiritu. The man contained the Word or the Spirit of God. At dito, makita natin ang revelation. Bakit importante sa Diyos ang tao? Because it is God who created and gave life to man. Kasi nilikha ng Diyos, pagkasabi sa katabi mo, ikaw ang obra maestra ng Diyos. Masterpiece. Di ba if you create something, it's important to you. Ano sinasabi mo? Huwag niyong gawin to ha. Importante sa akin to. Bakit? Ganun ang Diyos. Okay? Naintindihan natin? So, much importance to God. Nilikha tayo ng Diyos, binigyan niya tayo ng buhay. Now, let's look at number 2. Man sinned against God. Itong problema. Nagkasala ang tao sa Diyos. You know, God is a holy God. Agree kayo? Amen.
Hindi na Lord ibababa ang standard niya. Amen. Ang holiness niya, hindi niya ibababa. Ikaw ang hahabol ng holiness niya. Amen. Ngayon, in the holiness of God, sin has no place. Ngayon, tingnan natin. Nagbigay siya ng instruction, and the Lord God commanded the man, "You are free to eat from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil. For when you eat from it, you will certainly die." Klarong instruction. Wala pong malabo. Sa utos ng Diyos, walang malabo. Okay? But what did man did? And sabi, when the woman saw, Genesis 3:6, the fruit of the tree was good for food, pleasing to the eyes, and desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband who was with her, and he ate it. So, klaro, na pag kumain daw ng bunga, ng puno ng kaalaman at mabuti, mamamatay. Ibig sabihin po ng kamatayan, separation from God. God is life. If you are separated from life, then you are dead. Klaro? Nag-separate ngayon. Kasi, kumain ang Diyos pag nagsabi, di naman niya nagbabago. Anong ginawa? Genesis 3:23 to 24. So the Lord banished him from the Garden of Eden to work the ground from which he had been taken. After he drove the man out, he placed on the east side of the Garden of Eden cherubim of a flaming sword, flashing back and forth to guard the way to the tree of life. Pinalaya siya. Ano po, isummarize natin, ang ibig sabihin niyan, man's sin separated him from God and banished him away from His presence. Mga kapatid, ang kasalanan ang naging dahilan kung bakit nawalay ang tao sa Diyos. Ang kasalanan ang naging dahilan kung bakit ang tao ngayon ay napalayo sa Diyos. So, importante ma-establish natin ang dahilan bakit si Kristo bumaba. Kaya nga, pag naintindihan natin ito, hindi hamon. Andiyan ngayon? Hindi hamon yung sagot. Hindi 13 month. Gets natin? Walang kinalaman yung material things dyan. It's sin. Because of sin, hindi na tao makalapit sa Diyos. Kaya sabi ng Lord, somebody must come down and somebody must pay for the penalty of sin so that man can go back to God. Maliwanag tayo? Okay, kaya okay lang pag wala kayong handa kagabi. Kahit mamaya, okay rin. Now, tingnan natin ha. So, God's solution to man's fall. Gumawa ang Diyos ang solusyon. Ano ang solusyon niya? Isaiah 7:14. Therefore, the Lord Himself, ang Diyos mismo, will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son, and will call him Emmanuel. Diyos mismo ang gumawa. Tingnan niyo ha. Tao ang nagkasala, Diyos ang gumawa ng remedyo. Ang bait na Diyos natin. Amen? Hindi na kayang lumapit ng tao sa Diyos dahil sa kasalanan. The more you sin, the more you draw away from God. So, ang Diyos ang gumawa ng paraan. Ang sabi niya, mayroong isang birhen na magbubuntis at magnganganak ng isang anak na lalaki. At ang kanyang pangalan tatawagin Emmanuel. Ito yung pinag-aralan natin sa inyo, Brother Ariel. Yung Old Testament, ito yung prophecy. Na-fulfill ba? Oo. The fulfillment of God's promise is this. Matthew 1:21 to 23. She will give birth to a son and you are to give him the name? Jesus. At ano ang gagawin niya? Because he will save his people from their sins. All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. The virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. Hindi na ng tao kayang lumapit sa Diyos. Ang ibig sabihin ng Christmas o pagdating ni Kristo, ang Diyos bumaba sa lupa. Para i-reach out ng tao. Pero ang tao kasi, physical, ang Diyos is spirit. So ginawa niya, nagkatawang tao siya. Yan ang ibig sabihin niyan. Maliwanag na? Amen. Okay, tingnan natin. Reasons why the Lord Jesus came to earth. Importante ito maintindihan natin. Una, anong dahilan ba't si Kristo bumaba? Una, to save mankind from sin and destruction in hell. Yan po, ibig sabihin niya, kaya siya bumaba para
para iligtas ang tao sa kasalanan, kasi the more na ang tao nagkasala, the more na masisira at mawawasak ang buhay niya. The more na ang tao inom ng inom, bilang na ang araw niya. The more na yung isang patuloy sa pag-aadik, tutok-hangin siya. Maliwanag ba? Now, pag walang sin, masaya ang pamilya. Pag walang sin, maligaya ang buhay. Yan ang dahilan ba si Kristo bumaba. At higit sa lahat, pag hindi ka tumigil sa pagkakasala, impyerno naghihintay. Amen. Is there a biblical reference? Yes, there is. Matthew 1:21, she will give birth to a son and you are to give him the name Jesus because he will save his people from their sin. That's the meaning of Christmas. Jesus came to save us from sin. Amen. And from hell, for the wages of sin is death. Death here is not a physical death. It is a spiritual death, which is hell. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Or Jesus Christ our Lord. And that's happening. Ito ang unang dahilan. Sorry po kung talagang nagkamali-mali ang ating pag-celebrate. Kasi nga, napakatagal na itong ginagawa. Okay? So to save mankind from sin and destruction. What else? The reason why Jesus came to earth. Pangalawa, to reconnect man to God. Amen. Bakit? Naputol po ang relasyon ng Diyos. Yung creator, creation, naputol po. So, paano ma-reconnect ang tao? John 1:12. Yet to all who did receive Him, Jesus, to those who believe in His name, He gave the right to become children of God. Explain ito ha. Kinonect ng Diyos muli ang tao sa pamamagitan ni Kristo. Gusto ng Diyos, anak, tao, balik sa akin kasi ako lumikha sa iyo. Amen. Okay? Romans 8:15-16. The moment you receive Christ, kaya nga Jesus Christ is the greatest gift Yes. Amen. na dapat pa-receive ng tao this Christmas. Romans 8:15-16, the Spirit you receive does not make you slaves so that you live in fear again. Rather, the Spirit you receive brought about you adoption to sonship, and by Him we cry, Abba, Father. Ngayon, pag tinanggap mo si Kristo sa buhay mo, pwede mo nang tawagin ang Ama, ang Diyos, Ama ko. Abba, Father. Ama ko, Ama ko. Amen? Amen. Kaya nga, ipaintindi ko sa inyo, bakit father and son relationship? Why is it, revelation dito, why is it the father and son relationship? Bakit, Brother Ariel, hindi na no longer creator-creation relationship? Kasi iba, Ivy, yung kinreate mo, tapos creator ka, tsaka yung creation mo, iba yung dating eh. Kasi pwede yung creation mo, o mawawasak lang eh. Pero pag father and son relationship, iba usapan yan. Ano ibig sabihin yan? Because father and son relationship cannot be broken. It is eternal. Kahit ano mangyari, si Mitch tsaka ikaw, Ivy, magnanay kayo forever. Pag si Mitch pa pumunta sa US, anak mo pa rin siya? Anak pa rin, di ba? Hindi magbabago yun. Kaya ito ang gusto ng Diyos, hindi siya yung creator-creation. Kasi pwede yung creator, yung nilikha mo, lumuma na, itatapon mo na yun. Kaya ang gusto ng Lord, Father and Son. Ano ba? Father and Son journey together with the same destiny. Amen. Amen? Kaya nga, kung saan yung Father, nandun yung Son. Claro ba? Ngayon, ang Father nakatira sa heaven, walang choice yung Son kundi umuwi sa heaven. Amen. Ano ba? Father and Son, they cannot be separated by challenges and circumstances. Di ba laki na pupuna? Dumaan ang pamilya sa mabigat na problema, hindi naman sinasabi na naputol lang yung pagiging tatay at saka anak. Kahit sa hirap at ginhawa, magkasama yung tatay at saka anak. Yan ang gusto ng Diyos. Kaya si Kristo bumaba para i-reconnect ang tao, para pag na-connect siya as a son, and God be a father to him, nagkakaiba po ang dating. Maliwanag po ba? Reconnection. Hanapin niyo po yung ham. Wala pa yung ham. Amen. Wala pa. Okay? Tingnan natin kung makikita natin siya. Nakaraan, nag-Bible study kami, nagkaroon ng Christmas party ang mga pastor sa TCU. Alam nyo, pag nasanay ka kasi sa mga parapol ng mga matitindi, mga pinaparapol kasi mga 40-inch na flat TV, ganun, mga aircon, ganun kami nung una eh. Pagdating namin nung Sunday, wala kami nakitang box. Alam mo, pagka umatag ka kasi ng Christmas party, yung mga box agad ang hanapin mo.
Wala pong box. Mayroong mga box doon, walang laman. Ang lungkot to ng Christmas party namin. Kasi, nakasobre lang yung ibibigay, akala namin, limpak-limpak, 200 lang. Sabi ko, mainam pa sa AFC. Ang lungkot to ng buti na magaling yung host. Mayroong mas magandang balita. Sabi ko, ganun ng lahat, magandang balita. May darating na ham. Hallelujah! Ganun na yung mga pastor. Galing sa Pikes. Ano yung Pikes? Talagang pinili pa raw yung piglitan. Okay, so, ang lungkot to. Kasi nga, mali-mali yung pagkakaintindi. Ako, nakangiti lang ako. Okay, so, wala, ganun talaga eh. So, father and son relationship, because the relationship cannot be broken, they journey together with the same destiny, and it never cannot be separated by challenges. Kaya yun ang gusto ng Diyos, kasi pag father and son relationship, iba, mas matibay. Now, what's the reason why the Lord Jesus Christ came to earth? For men to be under the government of God. Pag sinasabing government, the rule, yung pagkahari. Bakit? Kasi, ang tao, nung nagkasala, nawala siya sa gobyerno ng Diyos. Hindi na ang Diyos na naghahari. Sino naghahari? Si Taning. Kaya may nang-hold up, may nang-rape, may gumagawa ng kasamaan. Bakit? Yung mga yan, Sister Tess, wala yan sa gobyerno ng Diyos. Lawless. Pag wala ka hindi ka under sa government, lawless ka. There are lawless people. Ito ang dahilan, ayaw ng Lord ng lawlessness. Gusto ng Diyos, lahat nasa ilalim ng gobyerno niya. Para ano? Okay? Basahin mo na natin, ha? Nababasa niyo ba? Kayo magbasa. 1, 2, read. Isaiah 9:7. Lakasan po natin. Of the greatness of his government and peace there will be no end. He will reign on David's throne and over his kingdom, establishing and upholding it with justice and righteousness from that time on and forever. The zeal of the Lord Almighty will accomplish this. The government of God never ends. Amen. He will reign on earth and He will also reign in heaven. Okay? So ang gusto ng Diyos, kailangan nasa ilalim tayo ng kanyang gobyerno. Kasi pag nasa ilalim tayo ng paghahari ng Diyos, ano mangyayari? On earth, He will reign in our lives even in heaven. Natingnan natin, if we are under God's government, yan ang purpose na bakit si Kristo dumating, kasi maraming tao wala na sa gobyerno ng Diyos. Kailangan makabalik ka sa gobyerno ng Diyos. Ibig sabihin, nasasakupan ka ng Panginoon. If you are under God's government, what will happen? Number 1, we shall receive His blessings. Ano po, nakalagay sa Bible yan, ha? Matthew 6:33-34. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things shall be added to you as well. Amen. Ito nasa gobyerno. Parang ganito lang, di ba? Pag kayo ay lahat nagkatrabaho sa akin, ako may-ari ng kumpanya, nagkatrabaho kayo lahat sa akin, lahat ang benepisyo nyo sa akin manggagaling. Amen? Halimbawa, nasugatan si Elmer, ako magpapagamot. Kasi nasa gobyerno, nasa ilalim siya. Nasa bansang Pilipinas tayo, kaya wala kayo napupunan. Libre na ang PhilHealth. Amen? Amen. Sa mga nag-aaral sa mga state university, libre na rin sa 2017. Palakpakan naman natin ang Panginoon. Okay? Ang galing ng ginagawa ng Diyos sa gobyerno natin. Although maraming mga oposisyon, maraming kumukontra, ipag-pray natin na maupos sila. Yes. Okay, yung mga umuupos, mauupos din yan. Okay? Natatakot na kasi malapit na eh. Kumbaga, anong tawag yan? Lumiliit ng kanilang mundo. Okay? So we shall receive His blessing. If we are under the government of God, we shall receive His blessings. Pangalawa, if you are under the government of God, we are under His covering. Amen. Importante yung covering ng Panginoon. Psalms 91, 1-4. Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say to the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely He will save you from the faller's snare and from the deadly pestilence. He will cover you with His feathers, and under His wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. Ang sarap, pero ibig sabihin, pag nasa gobyerno ka ng Diyos, nilulukuban ka ng Panginoon. Amen. Are we under the government of God? Yes. Amen. Yes. That is why merong covering. Kaya nga, ang bahay, hindi pwedeng magaganda mga muebles tapos walang bubong.
sira lahat ng gamit mo. Ano lang ibig sabihin? Kabuhayan mo, buhay mo, pamilya mo, lahat ng hanap buhay mo, if you're under the government of God, Diyos ang magpo-cover lahat ng kaprotektahan ng Panginoon niya. Pangatlo, if we're living under the government of God, we shall be heirs with Christ. Ano ibig sabihin ng heirs? Okay? Tagapagmana. Andiyan po sa Bible yan. Kayo magbasa. 1, 2, 3. Romans 8:7. Lakasan natin. Now if we are children, then we are heirs, heirs of God and co-heirs with Christ. If indeed we share in sufferings, in order that we may also share in His glory. Okay? Tingnan na. Tingnan. If we are God's children, are we God's children? Yes. Why? Because we receive Christ. Therefore, then we are heirs, tagapagmana. Anong klaseng mamanahin? Makinig mabuti. Heirs of God. Tagapagmana ng Diyos. At ano ba? Tagapagmanang kasama ni Kristo. Tingin sa akin. Isa lang po ang anak ng Diyos. He is the only begotten Son of God. His name is Jesus. Amen. When Christ came to earth, He is the only begotten Son. When He died and rose from the dead, and you have faith in Him, hindi na po nag-iisang anak ng Diyos. Kaya ang sabi, naging panganay na siya. Kasi marami na ang naging anak niya, kapatid niya. Amen? Amen. Now, kung ano ang mamanahin ng Diyos, parehas na parehas ang mamanahin ng lahat ng tumanggap kay Jesus. The same mana, the same inheritance. Jesus will receive, we will also receive. That is why, listen to me, pagdating sa langit, anong sabi? And we will sit with Christ in the heavenly realm. Bakit? Kasi si Kristo ang panganay. Naintindihan niyo ba sinasabi ko? Yes. Yan, di ba panganay ka? Kung si Yan pa lang ang anak ni Brother Ariel, mayroon lang kayong panganay. Tama? Isang anak. Panganay siya. Panganay na, wala kasing kasunod pa. Now, nung si Yen, o ni Kaiha, nung dumating si Chanel, naging ate na siya. Nag-gets siya ba? Nung siya lang mag-isa, di mo naman pwede tawagin ate yan. Anong tawag mo sa kanya? Iha. Unika Iha. Okay? Nako, ano? Nung lumabas si Chanel, anong tawag niya sa kanya? Oh, ate ka na. Now, pag magmana si Chanel, dumating pa si Binis. Anong sabi mo kay Chanel? Ate ka na rin. Pag magmamana na, maghati-hati ng mana, hindi naman pwedeng mas malaki kay Mitch kasi panganay siya. Sa Israel lang yun. Dito, sa batas sa Pilipinas, ang division equal. Hindi ko muna siyang pinanganak, malaki sa kanya. Hindi ho. Equal po yan. Ngayon, dahil equal ang division, ano man ang mamanahin ni Mitch, ganun din ang mamanahin ni Venice. Same thing with God. Si Kristo ang bugtong na anak, pero nang sabi ng Bible, pag ikaw ay sumampalataya sa Kanya, bibigyan ka ng Diyos ng karapatan na maging anak ng Diyos. Therefore, pag ang Diyos nagpamana, ito mahirap eh. Kailan natatanggap ang mana? Namatay na. Pag namatay na, tama? Ang Diyos hindi na mamatay. Pwede na ngayon ang mana makuha. Bakit diba? Pwede na ngayon ang mana makuha. Bakit? Hintay mo mamatay ang Diyos, hindi siya na mamatay. So therefore, yung mana pwede na ngayon. Kaya importante lang, maintindihan mo talaga. Anong binigay kay Kristo, ganun din sa atin. Bakit? Pare-pares. On earth, nakaupo tayo rin sa EFC. But in heaven, we are seated with Christ in the heavenly realms. Ang hina ng palakpak na yan. Okay? But we must be under the government of God. Kaya wala tayong kinakatakutan eh. Kahit saan tayo pumunta, dahil alam natin, ang Diyos, nasa gobyerno tayo, pangunguna tayo ng Diyos, ang Diyos ang mag-iingat sa atin. Kaya minsan, muntik-muntik lang. Muntik kang mahagip, muntik kang matumba. Bakit? Kasi nga, nasa covering ka ng Diyos. Amen. Muntik kang mawala ng trabaho, pero naibalik din ka agad. Amen. Muntik kang maubos ang budget kasi naparami ng bili ng portsana. Kasi masyadong marami. Bakit sabi sa katabi, may kunti lang. Okay. Now, this is the reason why. So, God wants the people to be under His government. What else? The reason why the Lord Jesus Christ came to earth.
for man to experience God's deliverance. Kasi nga, mahirap mabiktima ng kasalanan. Alam ko naman, lahat tayo biktima ng kasalanan. Yes. Amen. Nung nasa ilalim tayo ng kasalanan, wala tayong kalakas-lakas na lumaban. Kaya si Andrew, gumawa na lang ng kanta, gusto kong bumait, di ko magawa. Because we have the mind, the right mind, na alam natin, hindi itong tama. But because ang kasalanan, napakalakas, ayaw man natin, wala tayong magawa. Bakit? Malakas talaga siya eh. That is why Jesus came. To what? He came para palayain tayo sa kasalanan. Amen. Ito po ang sabi. Isaiah 9:6. For us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Isa-isahin natin yan. Paano ka ma-deliver ng Diyos? Alam mo kung paano ka mapalaya ng Panginoon sa kasalanan? Una, He is our wonderful counselor. Anong ibig sabihin niya? Anong kaya niyang ibigay? He is our guide, our source of wisdom, and our comforter. Yes. Amen. Kaya nga ang tao, naliligaw dahil walang gabay. That is why Jesus came as a good shepherd. Amen. He will guide you. And the moment, ang sabi sa Psalm 23, the Lord is my shepherd, I shall not lack, I shall not want. He will lead me to green pastures. Ito po ang trabaho ng wonderful counselor. Ano ba? Source of wisdom. Ang sabi po ng Bible, the house is built with wisdom. Ang ibig sabihin, pag wala kang wisdom, talagang madidisgrasya ka. Yes. Andiyan kayo? Amen. Ano ba? Our comforter. Now, mighty God. Ano naman yun? Mighty God is, He is powerful, able to do all things, strong refuge and tower in times of needs. Amen. Yan ang ibig sabihin ng Pasko. Dumating si Kristo para gabayan ng tao. Dumating si Kristo para ipakita sa tao yung hindi mo kayang gawin. Magagawa ko, walang imposible sa akin. Amen? Ano ba? Siya po ay everlasting Father. Bakit namin kasi hindi nilagay Father lang? Bakit everlasting? Kasi yung tatay natin, okay? Ano ibig sabihin? He is our everlasting provider. He is our everlasting protector. He is as a father, His presence, plans, and purposes are good and perfect for us. Laro po, ito po ang ibig sabihin ng pagbaba ni Kristo. Amen. Kasi may mga tatay tayo. Aminin na natin, may mga tatay tayo sa laman. Tama? Amen. Pero minsan, ang mga tatay natin sa laman, anong sinasabi, anak? Gusto ko mabilhan ka ng magandang damit, bagong damit ngayong Pasko. Pasensya na. Idadrama ko naman natin. Pasensya na. Gusto man ni tatay. Ala, pera. Diyan kayo? Ako man nasasaktan din. Kasi wala rin akong bago. Nagets ba? Si tatay, kinakapos. Si tatay gusto man, walang maibili. Lalo na pag nagpapaalam na si tatay. August, bahala ka na sa mga kapatid mo. Yeah, matindi. Pag nawala si tatay, patay. Kaya nilagyan, everlasting Father. Because if you, makinig kayo mabuti, if you understand the meaning of Christmas, that God came to deliver you, i-deliver ka ng Diyos saan? Sa pangangailangan. Bakit? As a father, it is the responsibility of a father to provide for his children, not just to provide enough, but to provide overflowing blessing. Diyos ang pwedeng gumawa yan. I-deliver ka ng Diyos sa kakulangan at paparanasin ka niya ng kasaganaan. Ano ba? Anong kaya gawin? Tatay po ang nagpoprotekta. Maalala ko si Janjan, mayroong umaway, bumuli sa kanya, pinuntahan ko. Kasi inano siya ng ballpen, parang ginuhitang, ginawang bond paper yung kanyang balat. Nakita ko ang haba, ganyang kahaba. Pinuntahan ko, pagkakita pa sa akin ng bata, tumingkayat pa ako. Ikaw bang umaway sa anak ko? Okay, kala na kita ng higante. Simula noon, naging bodyguard na siya ni Janjan. Huwag yung kalabay niyan! Sige, walang aaway sa'yo. Bakit? Takot siya sa higante pag bumalik. What's the point? Father,
Father is a protector. Yes. Pero paano pag yung si Father sa physical na wala? Takot ka na ngayon. Kaya nilagyan everlasting. Why? As long as you live, God the Father is your protector. Amen. Ang ganda, oh. Mga kapatid, ito ang dahilan. Gusto ng Diyos ibalik tayo, i-deliver tayo, palayain tayo. Ano ba? Hallelujah. A Prince of Peace. Amen. Christmas brings peace to us. Yes. Hallelujah. Nagugulat ako, Brother Ariel. Pagdating ng Pasko, yung mga tao walang kapayapaan. Bakit? Di malaman ko nung ihahanda. Mangungutang pa yan para mayroong may handa. Pautang muna ng 2 kilong baboy. Gawin ko minuto. Kasi may mga bisita ako. Nandiyan kayo? Walang kapayapaan. Kasi panay kasi tingin sa kapitbahay. Us, may lechon. May nagluto ang ate ng manok na tinula. Sa bahay ng kuya, may lechonan pa. Ang bawat tahanan. May handang iba-iba. Kami wala. Kaya wala kang kapayapaan. Alam nyo, makinig kayo mabuti. Kahit naginamos lang ang handa mo, may natrip ka kanin. Basta, naintindihan mo. Yes. Hindi ngayon ang Christmas eh. Yes. Pilit gustong bumili ng ham. Talagang, kasi ang alam mo, Christmas ka na magbayar ng ham. Christmas ang dating. Hindi, hambog ka. Hindi mo kailangan ng ham. Kung bigyan ka ng ham, tanggapin mo. Pero kung bibili ka, hindi naman kailangan. Pero kung sumasama ang pera mo, bumili ka. Pamahagik ka rin. Ano lang ibig sabihin? Prince of Peace. Opo. Ano dala niya? He is the source and supplier of peace. Yan ang ibig sabihin niya. Now, anong klaseng kapayapaan ang dala ng Diyos? Importante, maintindihan niyo ito, ha? What kind of peace? It is a peace that surpasses all human understanding. May Bible reference yan. Philippians 4:6-7. Do not be anxious of anything, but in everything, every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your mind in Christ Jesus. Okay? So gusto ko maintindihan nyo yan. Yan ang dala ng Diyos, kapayapaan. Anong klaseng kapayapaan? Kapayapaang higit, lagpas sa kapayapaan o sa kaunawaan ng tao. Kaya magtataka ka. Wala handa. Wala Christmas light. Wala lahat. Pwede kasi sabi masamang Christmas light. Pwede rin kayo mag-Christmas light basta wala rin sa katawan yung lagay. Okay? Kasi minsan yung iba sumobra at sa katawan may Christmas light na rin. Nakita ko ng bata kahapon, naglalakad. Sabi ko, ba't may ilaw? Yung sapatos, puro ilaw. Okay? Kaya intindihin nyo ito, ha? Lagpas sa kaunawaan. Ano pa? Anong klaseng peace pa? Meron pa, ho? It is the peace, the kind of peace that the world cannot give. Okay? Intindihin nyo, ha? Nasa Bible ba yan? Pagkakaroon natin niya. John 14:27, pakibasa po ng malakas. 1, 2, read. Peace I live with you. My peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid. Okay? Anong klaseng peace? A peace that the world cannot give. Kasi ang world, nagbibigay rin naman ng peace, pero temporary peace. The peace of God is different. It is an eternal peace. Why? Because the one who gives is an eternal God. Lalo tayo? So, hindi pa rin natin makita ang hamon. Wala pa rin ang hamon. Hindi pa lumabas. Now, eto na. What Christmas is all about? Ano ba talaga ang Pasko, Pastor? Christmas is not about glamorous celebrations. Amen. Hindi po yan. Kaya hindi ko mo talagang matindi na talagang yung selebrasyon ngayon ng Pasko. Hindi po yan. Ano ba? Christmas is not about delicious food preparation. Yes. Kasi di ba talagang lumalabas ang mga menu na talagang murkon, conmore, lahat na yata ng mga talagang lumabas. Kasi Pasko. Hindi po yan. Kaya yung iba, hindi na makapagpasalamat sa Diyos kasi mahirap gawin ng murkon eh.
Di ba matrabaho yan? Bibuliutin mo ngayon yung cheese sa loob, lalagyan mo na kung ano-ano. Tapos, ilalagay mo pa sa oven yan, talagang matindi ang preparasyon mo. Ang mga kakain, hindi mo lang nila ang sarap ng luto mo! Pero di nila nakita yung paghihirap mo nung binilot mo yung morcon, na nadulas pa yung cheese, ibabalik mo ulit sa gitna. Kapatid, ang nangyayari, nawalan ka na ng panahon. Hirap na hirap ka. At ang maririnig mo lang, Ivy, napakasarap ng luto mo, ha? Yun lang. Hindi ho yan sapat sa pag-prepare ng morcon, kapatid. Amen. So it's not about preparation of delicious food. Ito pa. Christmas is not about reunions. Pastor, may reunion kami ngayon. Hindi masama pumunta sa reunion. Ini-explain ko lang. Amen. Kasi, kita mo pag nag-reunion, Sister Tess, diyan kasi, hindi naman kasi yan ang ibig sabihin ng Pasko, kaya nangyayari, nagbibida-bida lahat. Kaya yung mga walang maibida, nandun sa kusina. Ang mga bida-bida ay nasa gitna, mga superstar. Ako ngayon ay may engineer na. Meron na rin akong kagagraduate lang ng aking mechanical. Eh yung mga nakabike lang mapunta, andun sa kusina, nagsasandok. Nasaan si August? Andun. Kasi walang maibida. Unawain niyo ako. Hindi mo masama reunion. Alam mo yung iba pumunta sa reunion ngayon. Hindi mo masama. Huwag naman mauwi sa bida-bida. Huwag mauwi sa si Ariel si Ariel, may sariling barko na. Hallelujah. Huwag naman ganun. Kaya nangyayari tuloy, ang reunion, hindi naging reunion talaga. Nagiging pasiklaban. Sagot ko ulit yun. Abay, anong nito? Baka ako, kabaw. Kabaw sa akin. Ikaw ano sa'yo? Kanding. So lahat na nagpasiklaban. Ano nangyayari? Yung walang may pasiklab, andun sa kusina, nagkukot-kot ng dukot. Ng tutong. Habang nagtatanggal ng tutong, lumuluha. Wala akong maibida. Ba't ako na-attend sa reunion na ito? Nagsisi pa. Ano mo, Pili? Kasi walang maibida eh. Kaya pag dumating na kotse, dumating na yung naka-Fortuner, tabihan na lahat yung mga walang maibida. Andiyan na sila. Kapag baba pa lang, talagang hindi ko nga siyang tayo niyan. Ako, may mechanical, may akong civil, meron akong ayaw mo walang maibida, nagbabike pa isang pamilya. Kung tayo mo nagbabike isang pamilya pagdating, diretso sa kusina ka, di nga yung lulutang. Kasama, kaya magsama-sama. Paano sila makasama? Puro mga sikat ang nandoon. Amen. Kaya pag hindi mo alam ang reunion, lalo mong pinapababa ang pakiramdam ng isang walang-wala. Pero pag naintindihan mo yung Christmas, uuwi yung walang-wala ng punong-puno ng pag-asa. Ang Diyos may gagawin sa iyo. At para makapagsimula ka, hoy, mga seaman, mga kapitan, lahat. Ito, nakalikom kami ng 200,000. Magsimula ka ng negosyo. Yan ang reunion. Amen. Hindi yung nandoon, habang nagtatanggal ng tutong, umiiyak. Wala pa siya kung kahit maibida. Wala siya magawa eh. Pero kung pag-uwi, may 200,000 siya galing sa mga mabida at mayayaman, ay talagang pag-uwi niya. Opo. Ha? Kailan mo na yung reunion natin? Ay, gets mo? Kaya reunion ngayon, wala na kapuluhan eh. Yes. Andiyan kayo. Alam ko naman lahat ang atin sa reunion, naghahanda ng ibibida. Tama ba? Isuot ang pinakamagagandang damit para pagdating doon niya talaga. Bakit? Kasi nga, mag-reunion kayo mga kaklase niyo. Kaya nga sabi sa akin kahapon, si Heidi daw pupunta sa reunion. Anong reunion? Nung high school pa. Ay, kamuti. Bakit? Kasi nagkakalaitan ng pagdating doon eh. Tama? Ikaw, ang sexy mo dati. Sabi naman ngayon. Andiyan kayo? So Christmas is not about reunion. But again, pwede kayo punta sa reunion. Pero mayroong umaga, bago kayo mag-test pumunta roon, at least may baon kayo. Yes. Okay? Ano pa? It's not about attending 9 days of simbang gabi for God to grant your petitions. Amen. Kasi
iba, hindi naman simbang gabi, simbang tabi. Wala yan sa Bible. Siyam na simbang gabi. It's not about it. What Christmas is all about? Christmas is all about Christ's ultimate mission. What is the mission of Christ? To save mankind from the power of sin and total destruction. Yan lang ang purpose. Ano ba na po? Yan lang ang purpose. Huwag niyong kalimutan, pag sinasabing Kristo during Pasko, ibig sabihin, mission. Anong mission? Iligtas ka at saka ako. Saan? Sa kasalanan at sa kamatayan sa impyerno. Klaro? Kaya pa natin kayo reunion mamaya, relax lang kayo. Pag tinanong mo, sumagot lang kayo ng tama. Kapag pinag-share ka, Mami Tess, bombahin mo na ng katotohanan. Yes. Okay? Ito yun, Ma'am Tess, ang message mo. God's gift to man this Christmas. May gift si Lord sa iyo. Kayo magbasa with conviction. Happy B, abot ka. Okay, 1, 2, 3. John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Okay? This is God's gift to man. Get ready. Number 1, greatest love. For God so loved the world. This is the meaning. This is the gift of God for man. What kind of love? Unconditional love. Amen. Masama ka o hindi, mataray ka o hindi, walang kondisyon na pag-ibig. Yan ang bigay ng Diyos at regalo sa lahat. Maliwanag? Kaya nga ngayong Pasko, maintindihan natin ito. Ito ang regalo ng Diyos sa atin. Walang humpay na pagmamahal, walang kondisyon. Hindi tinitingnan ng kahinaan, tinitingnan ng kalakasan. Kaya nga, ito yung klase ng pag-ibig na talagang tinatanggap maging sino pa man. Amen. Ito ang mensahe ng Diyos sa Pasko. Ano ba? The greatest gift. He gave His one and only Son. Alam niyo mga kapatid, maganda rin tumanggap ng regalo. Pero ang Diyos may regalo din sa iyo. Amen. Kaya kailangan, una mo muna matanggap yung regalo galing sa Diyos. Bakit? Ang regalo galing sa tao kung damit maluluma. Yes. Kung laruan masisira. Ang regalo galing sa tao, mabilis mawakasan, magtatapos. Pero ang regalo galing sa Diyos ay eternal, walang hanggan. Ito ang dapat matanggap ng bawat tao sa araw ng Pasko. The greatest gift of God is Jesus Christ. Amen. Tinuruan natin ang mga bata ng mali. Magbihis ka na anak, bakit? Susugod tayo. Bakit? Tama-tama, dyan pa yung ninong mo, di pa nakaalis. Attack! O kaya mga bata, nakaabang. Yung ninong din, wala, natrap na. Bunso, sa harapan ka. Parang tutukhangin si ninong, ano? Sa harap ka, ikaw sa gilid. Sa backdoor ka. Wala si ninong, dyan. Sa harapan, ano? Saan ka punta? Mali! Ginagawa natin mga pulis sa mga bata. The greatest gift is Christ. Yes. Kailangan matanggap natin muna ang regalo galing sa Diyos. Para ano? Para pagdating natin sa mga reunion, pagdating natin sa ibang tao, we can share the gift that God had given us. Hanggang sa ipasa ang regalo ng Diyos sa iba't iba. At anong mangyayari? Lahat ay magiging anak ng Diyos, mapasailalim ng gobyerno ng Diyos, at lahat ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Now, listen to me. Pangatlo, the greatest invitation. Whoever believes. Now, kayo sa akin mabuti. Sa Pasko, marami nag-iimbita sa atin. Nandyan si Kuya, yung kapatid, yung pinsan, nandyan lahat. Pero huwag kayong magkamali. Ang Diyos din may imbitasyon. Amen? Amen. Bago kayo pumunta sa imbitasyon ng iba, unahin niyo munang puntahan ang imbitasyon ng Diyos. Amen. Kasi ang imbitasyon ng Diyos, punta ka sa akin. Pagod ka, hirap ka, punta ka sa akin. Pagpapahingahin kita. Amen? Because if you come to God's invitation, purihin nga ang Diyos eh.
Tutuwa ako sa inyo. Bakit? Hindi ko in-expect ganito kadami pa rin ang atin. Ngayon, alam nyo bakit? Kasi yung iba nasa imbitasyon. Pero ang ganda! Dito muna kayo nagpunta sa imbitasyon ng Diyos. At pagkatapos dito, hala, larga! Yung imbitasyon ng Diyos, ang punta natin. As a family, buo tayo, hawak kamay, lapit sa Panginoon. Lord, nandito kaming pamilya. Inimbitahan mo kaming lumapit sa iyo. Panginoon, nandito na kami. Mangyari nawa ang kalooban mo sa iyo. Diba? Paano ka pumunta sa imbitasyon ng iba? Yung imbitasyon mo ng Diyos, ang unahin mo puntahan. Kasi pagdating mo doon, liliwanagan ka, pagpapalain ka, at para pagpunta mo sa ibang imbitasyon na pinupuntahan mo, maging pagpapala ka rin sa kanila. Have you come to God's invitation? Yes. Last but not the least, God is offering the gift of a greatest life. Okay? Bakit greatest life? It is not a temporary life, but it is an eternal life. Wala naman yan ang pinakamasarap at pinakamagandang buhay, kundi ang buhay na walang hanggan. Amen. Kasi pag namatay ka ngayon, parang tulog ka lang. Bakit? Magkukontinue ang buhay mo hanggang sa kabilang buhay. Okay? So, God's greatest love, unconditional. God's greatest gift, the Lord Jesus Christ. You must receive it. Greatest invitation, huwag muna magpunta-punta kung saan. Natutuwa talaga ako. I'm so happy. I believe kung happy ako, mas happy si Lord. Nandito muna kayo. Nakakarinig kayo. Ano ba? Para magkaroon tayo ng greatest life. So, hindi na tayo maghihintay ng December 24, 25. Hindi na! Simula tong araw na to, grabe ang Pasko nag-uumapaw sa buhay ng bawat isa. Okay? Now, in conclusion, what Christmas is all about? Christmas means the Savior of the world is born. Amen. Yun lang yun. Walang hamon, walang handaan. Pero again, di natin pwede malis sa Pilipino tradisyon eh. Pero nandito ako, pinadala ng Diyos para ano? Para huwag tayong magpadaig sa tradisyon. Yes. Amen. Nakuha ba natin? Kasi pag tradisyon ng mangunguna, mababiolate natin ang salita ng Diyos. Amen. Let the Word of God reign and let tradition be a secondary thing. Naro? Still, araw walang may regalo, huwag magpakameron. Tingin kayo sa akin, huwag magpakameron kung wala naman talaga. Nandiyan ang mga saging ni Brother Boy. Andito ang mga papaya ko. Ang mga malunggay ko nag-uumapaw. Bumili ka ng pagi. Gataan mo. Bumili ka ng, sige ngayon pagbibigyan kita, jasmine rice. Tama na yun. Hindi yun talagang pupwersahin mo. Sabi ni Benny Oliver, kailan mong kumita ka ng malaki ngayon? Damihan mong kita mo, bakit? Wala tayong handa sa Pasko. Kaya si Oliver, padyak rito, padyak roon, sigaw dito, sigaw doon. Bakit? Pressure din. Pumunta kayo. Brother Boy, pwede namang isahin din yung sagay ng hilaw, di ba? Opo. Sausaw sa ginamos, di ba? Sarap. O, yan ang masarap. Bumalik kayo kasi sa nayon. Sa libis ng nayon, doon manirahan. Alam mo, pagkaganan. Ay, kapatid. Okay? What is Christmas? Means the Savior of the world is born. Pakibasa kayo magkasama ng last 1, 2, read. Christmas means the Savior of the world is born. Yan lang ibig sabihin yan. Yan ang ibig sabihin ng Brother Nino. Isinilang na ang tagapagligtas. Yes. Kaya lahat ng tao pwede na maligtas. Kasi nandito yung tagapagligtas. Amen? Yan lang yung ibig sabihin yan. Kaya pag natanong ka mamites mamaya, i-share niyo po yan. Okay? So anong gagawin natin? What's the revelation? In the Spirit, the Savior must also be born in our hearts and lives. Kung si Kristo ang tagapagligtas ay pinanganak na sa mundo, dapat sa Espiritu, may panganak din tayo at may panganak siya sa buhay natin. In order for us to experience the real meaning of Christmas without experiencing the birth of the Lord Jesus Christ in our hearts and lives, Christmas
is just an ordinary celebration that only come and go. Kaya wala kayo po na, pagkatapos ng Pasko, balik sa kalungkutan lahat. Sa Pasko, tingin sa akin, muestra. Pagkatapos ng Pasko, at ang tawa ay muling makikita sa susunod na December 2017. Ay, kaya nga eh. Hindi ko kayo maintindihan eh. Diyan yung Pasko, tingnan mo, muestra. Silver pa, kain! Kain kayo! Kumain kayo lang! Hindi, ganun ba, di ba? Pero, Pasko ngayon! Hindi mo kasi naintindihan eh. Pagkatapos pagka ng January, kailan matatawa ulit? December pa ulit. Ang tagal pa. Sa inyo, pero ubus na. Pastor, ubus na. Iba't po kasi inubos. The Savior of the world is born. Kaya kami kagabi, ay, hallelujah. Nag-spaghetti lang kami kagabi. Pakain sa mga worship team kasi walang mabilhan sa labas. Spaghetti lang sila at saka tinapay. Alas 8, alas 10, tulog na. Ayan kayo? Amen. Ngayon, pag bibisita kayo sa amin, parang lang kayo naghapunan. Nagmerienda. Kasi, alam ko na ibig sabihin eh. Amen. Sana kung anong ngiti mo nung ano, ngayon ang ngiti ka. Pag ngiti na January, February, di ka nagbabago ng ngiti. Bakit di ka nagbabago? Alam ko na eh. Ay, matatawa ka sa mga tao, talagang. Pagdating na, tapos na yan. Ito na, parating ng bagong taon. Baka pagpapaputok kayo. Ulitin ko ulit. Chinese kasi may gawa niyan. Pag nagpaputok ka, takbuhan daw mga espiritu. Diba? Yan ang sabi ng demonyo. Sabi ng mga nagtuturo niyan. Diba? Pag napaputok ka, naingay ang mga espiritu, mga masamang espiritu, takbuhan! Ang mali, Brother Ariel, ay ganito. Sa labas, nagpaputok. Takbuhan mga espiritu demonyo sa loob ng bahay. Given na tama yung ano na yan, given na tama yung ano na yan, tsuri na yan, dapat sa loob ka ng bahay, magpaputok! Yung sinturo ni Judas sa Goodbye Philippines. Gets mo? Kasi, papataboy ka magpapataboy. Di sa loob ka dapat nagpaputok para maglabasan ng mga Sa mga espiritu. sa mga espiritu. Ay problema sa labas ka nagpaputok. Natakot. Kunyari lang totoo. Nagtakbuhan sa loob. Ito, pasok mo. Di mo. Wala na to. Ha? Buksan pa ang pinto. Di pasok talaga. Nagmumukha akong killjoy para sa iba, pero ito talagang katotohanan. Opo. Baka mamaya sa bagong taon, bilog na mga prutas, bilog ang ano. Di mo ba alam ang bilog? Barya lang yan. Kaya wala ka na kukunang puro barya lang yan. Ay, pag sabi sa katabi mo, gumising ka na sa matagal na pagkatulog. Eh pagdating sa table, may dilaw na pungkang, may dilaw na ano, dagandang, may dilaw. Bakit dilaw? Kasi yan to bilog. Hindi mo ba alam, barya lang yan. Alam katotohanan lahat yan. Yes. Amen. Okay? So, ano ang Christmas? The Savior of the world is born. Amen. Nothing more, nothing less. Pray as one family to God. Check, ask, and make sure that all members of the family receives the precious gift of God in their lives this Christmas. Let's lead them to God. Amen. Do not miss the real meaning of Christmas. Jesus came to save mankind, nothing more, nothing less. Amen. Tumayo po tayong lahat. May I request everyone to bow down your heads and close your eyes.